apektado ng pagsabog ng Bulkan Taal na hindi pa rin daw mahatira ng ayuda. Merong sa kalsada na nanghihingi ng tulong habang ang ilang volunteer nagbabahay-bahay na. Narito ang report ni Raffy Tima. Inabutan namin ang mag-anak na ito sa Jockno Highway na kumukonekta sa Lemery at Tagaytay City. Galing daw sila sa pansipit sa bayan ng Agoncillo, isa sa mga lubang na apektuhan ng ashfall at mga bitak sa lupa, bunsod ng pagputok ng bulkan. Sa pamamagitan ng mga karaton ng ito, sila humihingi ng tulong dahil hindi raw sila inaabot dito ng relief goods mula sa pamahalaan. Yung mga good Samaritan, nabigyan po. Sa dami ng mga dumadaang convoy dito ng mga pribadong grupong nagsasagawa ng relief operation, marami naman daw silang natatanggap. Ang grupong ito pauwi na pero may natira pang supply kaya nabigyan pa sina Tatay Julito. Siya, Tagay, salamat! Teka muna, ibaba mo muna, anak ko. Ang isang grupo naman ng mga evacuee na ito, nagsabit din ng mga signages sa labas ng tindahan kanilang tinutuluyan sa Payapa, Ilayas-Lemery para humingi ng tulong. Wala po kami natatanggap. Wala pa. Una nang sinabi ng Batangas PDRRMO na kung ayaw magpunta sa evacuation centers, dapat magpatala pa rin ang mga evacuee na nasa mga pribadong tahanan para maisama sila sa listahan na mabibigyan ng ayuda. Batid naman daw ng grupong ito mula pa sa Marikina na maraming evacuees ang nasa mga pribadong bahay. Kaya ito ang target nilang mahatira ng ayuda. Marami naman nagbibigay ng relief sa mga evacuation center. Kaya yung pinuntahan namin yung mga wala-wala talagang na hindi naaabutan ng relief. Hindi nasa bahay lang? Bahay lang. Dagsa sa Batangas sa mga pribadong grupong may dalang relief goods. Marami sa kanila, riders na kadalasan sa lugar na ito nagsasagawa ng weekend rides. Bagamat nabawasan na ang panganib ng alikabok sa mga motorista dahil sa ashfall, delikado pa rin ang biyahe dahil sa mga bitak sa kalsada. Bukod sa dami ng mga convoy ng relief operations, nagresulta na sa traffic ang mga crack sa kalsada. Ang crack nga sa isang bahay sa Lemery na una naming nabisita noong Martes, lalo pang lumaki. Ang mga tubong ito ng tubig malapit ng mapigtas dahil sa lumalaking uka sa lupa. Kung dati ay talagang bitak lang sa lupa, ang fissure na ito ngayon ay tuluyan ng bumagsak ang bahaging ito ng lupa at itong bahagi naman ito ay umangat. Sa laki ng pagangat ay naiwan ng nakabitin itong pundasyon ng bahay. Bagamat nabawasan na ang mga lindol sa laki ng mga bitak na ito, hindi na ito pwedeng tabunan lang para maibalik sa dati. Ang ilang makasaysayang simbahan sa Lemery at Taal, nananatiling sarado dahil sa kapal ng abo. May bahagi pa rin kasi ng mga bayang ito na naka-lockdown, kaya karamihan sa mga taga rito nasa evacuation centers. Pero sa katabing bayan ng Kalaka, tuloy ang normal na pamumuhay. Bagamat inabot sila ng alikabok at makikita pa rin ito sa paligid, hindi nito napigilan ang kasal na ito sa St. Raphael the Archangel Church. Raffy Tima, GMA News.